Anak, hindi ba gusto mong umangat ang buhay natin? Ito na ang pagkakataon natin. Ipapakasal mo ako doon? Dahil ba may kaya yung tao, Nay? Kahit halos tatay ko na? Ang dami ng pinagbago dito sa lugar namin. Ang tagal ko din kasi nagtrabaho sa ibang bansa. Nakalimutan ko tuloy mag-asawa. Sino kaya yun? Ang ganda niya. Taga saan kaya siya? O Hana, kamusta ang pag-apply mo ng trabaho? May nahanap ka na ba na mapapasukan? Wala pa po, Nay. Hay nako, ang tagal mo nang naghahanap, hanggang ngayon wala pa din? Nay, hindi naman po ganun kadali eh. Lalo na, hindi naman po ako nakagraduate ng high school. Paano naman kasi? Puro paglalakwatsa ang alam mo. Panay ang sama mo sa mga barkada mo noon. Kaya ayan, hindi ka nakapagtapos ng pag-aaral mo. Nay, tapos na po yun. Uungkatin na naman ba natin yan? Bahala ka na nga. Sige, ikaw na magpatuloy ng mga ginagawa ko sa loob. Pare Masang? Pare Masang? Pare Masang? Si Pare Jerry yun ah. Oh pare, buti napadalaw ka. Halika, pasok ka dito sa loob. Sige pare. Maupo ka muna pare. Kumusta ka na pare? Mabuti naman pare. Mabuti nakauwi ka na dito sa atin. Oo, nag-resign na ako sa trabaho ko. Kasi matagal na rin ako doon. At may naipundar na rin ako kahit papano. Kaya nga pare, mabuti ka pa. May naipundar na. Samantalang ako, nagkikibukid pa rin. Mabuti ka nga, may pamilyang nakakasama. Samantalang ako, may pera nga at ari-arian, pero wala namang asawa. Oo nga pala. Bakit hindi ka pa rin nag-aasawa hanggang ngayon pare? Wala kasing magkamali pare. Maniwala ako sa'yo pare. Sa pogi mong yan, walang magkakagusto sa'yo? Hindi. Ang totoo niyan, kaya wala akong mahanap na makakasama sa buhay kasi puro na lang ako trabaho mula noon. Hindi mo na naasikasong manligaw ng babae pare, kung ganon. Oo nga pare. Pare, may nakita kong magandang babae kanina. Murina ang kulay ng balat niya, pero maganda siya. Sino yun pare? Dapat nagpakilala ka. Sayang naman. Baka siya na yung tinadhana sa'yo pare. Pagkakataon mo na yung gusto mo, hanapin natin yung bahay nila. Saan naman natin hanapin yun pare? Malay mo, baka taga rito lang yun. Malamang kung taga rito siya, makikita ko rin kaagad yun. Oo pare, hintayin mo na lang na dumaan siya ulit dito. Paano yan pare? Alis na ako. Dumaan lang ako dito para kumustahin ka. Sige pare, sa susunod na lang tayo mag-inuman dito. Sige ba? Basta, tawagan mo na lang ako. Sige pare. Sige pare, mag-iingat ka. Maraming salamat sa pagdalaw mo dito. Sige pare. Sana duman ulit yung magandang babae. Mitch? Masong? Kailan ka pa dumating? Nung nakaraang linggo lang. Mabuti naman nakauwi ka na. Ang tagal mo din nagtrabaho dun sa ibang bansa. Oo nga eh. Sigurado ako marami ka nang naipundar. Meron naman, kahit papano. Nasaan ang asawa at mga anak mo?
Wala eh. Hindi na ako nakapag-asawa sa sobrang busy sa trabaho. Talaga? Hindi bale, baka matagpuan mo na dito ang mapapangasawa mo. Sana nga kung meron pa. Ikaw, kumusta na kayo ng asawa mo? At ilan na yung anak nyo? Hiwalay na kami ng asawa ko. May isa naman kaming anak, nandun sa bahay. Ah, ganun ba? Di ba magkapit-bahay lang kayo ni paring Jerry? Oo. Siya nga pala, nagkita na ba kayo ni Jerry? Oo, dumalaw siya sa bahay nung nakaraang linggo. Mabuti naman at nagkita na kayo. O siya, sige na, uuwi na ako. Baka naghihintay yung anak ko sa akin. Sige na, mag-iingat ka. Sige, salamat. Pare Masong, saan ka pumunta? Wala, naglakad-lakad lang. Namimiss ko na kasi itong lugar natin. Parang nakita ko si Mitsa. Nakausap mo ba siya? Oo, nagkwentuhan kami saglit. May anak na pala siya. Oo pare, dalaga na at magandang bata. Hiwalay na pala sila ng asawa niya. Oo pare, matagal na. Gusto mo bang pumunta sa bahay namin? Sige, mabuti pa nga para mas mahaba yung kwentuhan natin. Sige pare, tara na. Pare, umupo ka muna. Salamat, pare. Pare, yan ba yung bahay nila, Mitch? Oo pare. Pare, siya yung babaeng dumaan sa amin. Sigurado ka? Oo, pare. Siya na nga yun. Anak yan ni Mitch pare. Ano? Anak niya talaga? Hindi niya kapatid? Anak nga niya pare. Ah, siya siguro yung binabanggit niya sa akin na nag-iisang anak niya. Oo pare. Huwag mong sabihin siya yung napupusuhan mo. Oo, pare. Iba yung tibok ng puso ko sa kanya nang uno ko pa lang siyang nakita. Ang layo ng agwat nyo pare. Si Mitch, pwede pa sana. Pero yung anak niya, malabo pare. Siya kasi ang gusto ko, pare. Pwede mo ba akong tulungan na makilala ang anak ni Mitch? Sige pare, basta ikaw. Pare, bukas samahan mo ko manligaw sa kanya. Oo pare. Pero Wala nang pero. Gusto ko talaga siya, pare. sige na. Pare Masong, sigurado ka na ba sa gagawin mo? Oo, pare. Sigurado na ako. Ano ba naman tong kaibigan ko? Sa bata pa na in lang, hindi na lang sa nanay. Pare, ikaw nang tumawag. Nahiya ako. Tao po! Tao po! Sino kaya yun? Ah, sila Masong. Pare, dyan na si Mitch oh. Masong, Jerry, bakit kayo na parito? Mitch, si Masong kasi, may gustong sabihin sa'yo. Nay? Oh, Tito Jerry. Mano po? Kawan ka ng Diyos. Siya nga pala Hana. Si Masong, kumpare ko, galing abroad. Magandang araw po. Siya na pala yung anak mo, Mitch. Oo, Masong. Ang ganda niya. Maupo muna kayo. Nay, pupunta lang po ako sa loob. Sige, anak.
Siya nga pala, buti na pasyal ka dito, Masong. Mitch, gusto ko sanang manligaw. Ano? Manliligaw ka? Oo, Mitch. Gusto ko sanang ligawan ng anak mo. Ang anak ko? Sigurado ka ba, Masong? Oo, Mitch. Ngayon lang ako nagkagusto sa isang babae. Alam mo naman na malayo ang agwat mo sa anak ko, Masong. Bibigay ko ang lahat sa anak mo, Mitch. Siya talaga ang gusto kong makasama habang buhay. Masong, hindi ko pa masasabi na magugustuhan ka ng anak ko. Pero kakausapin ko siya. Sige, salamat. Sige, sandali lang. Tatawagin ko lang siya. Pare, paano kung tinanggihan ka ni Hana? Pare, ako nang bahala. Anak, maupo ka muna. Hana, bulaklak nga pala para sa'yo. Para saan po yan? Manliligaw sana ako sa'yo, Hana. Ano po? Ang tanda nyo na po. Anak, huwag mo naman ganyanin si Masong. Masong, pagpasensyahan mo na ang anak ko, ha? Ma, sa dami naman niligaw ko. Bakit siya pa yung gusto niya para sa akin? Anak, huwag ka naman ganyan. Nakakahiya. Sige, Mitch. Mauna na kami. Sige, Mitch. Hana, tuloy na kami. Anak, napahiya mo naman ang tao. Bakit po ba pinagpipilitan niyo siya sa akin? Ang tanda na nun, Nay. Anak, hindi ba gusto mong umangat ang buhay natin? Ito na ang pagkakataon natin. Ipapakasal mo ako doon? Dahil ba may kaya yung tao, Nay? Kahit halos tatay ko na? Anak, nakita mo naman na gusto ka ni Masong. Walang asawa at anak yun. Binata. Kaysa naman mag-asawa ka ng kung sino dyan, natambay at walang trabaho. Bahala na nga kayo dyan. Anak naman! Hana, kain na tayo. Ikaw na lang. Busog pa ako. Hana, sige na. Ay nako, sige na nga. Bukas pala, papuntahin mo dito ang nanay mo. Mamamasyal tayo. Sige. Bakit ka malungkot? Ayaw mo bang mamasyal tayo at mag-shopping? Gusto. Siya nga pala, aalis ako mamaya kasama yung mga kaibigan ko. Nagaya kasi sila. Basta, kung puro babae kayo, papayagan kita. Oo naman. Sige, tara na kumain. Oo nga na. Bakit ngayon ka lang? Gabi na. Kanina pa ako naghihintay sa'yo. Napasarap kasi yung kwentuhan namin. Sige, papasok na ako sa kwarto. Kumain ka na ba? Oo, tapos na. Kumain na kami ng mga kaibigan ko. Kanina pa kita hinihintay para sabay sana tayong kumain. Bakit? Hindi ka pa kumain? Nagluto ako ng paborito mong ulam. Akala ko sasabayin mo ako. Hindi pala. Alam mo naman nagagabihan ako eh. Siyempre, nagkasiyahan kami ng mga kaibigan ko. Sige na, pumasok ka na sa loob. Ililigpit ko na lang ang mga pagkain.
Mabuti pa nga. O Hana, saan ka pupunta? Sa mga kaibigan ko, bakit? Mukhang nawili ka na. Sana pumirmi ka naman dito sa bahay. Ano? Bakit naman? May asawa ka na. Kung dati pinagbibigyan kita, ngayon sumusobra ka na. Di ba, ang sabi mo, ibibigay mo sa akin ang lahat? Bakit mo ako pinipigilan? Ang akin lang naman, gusto ko naman sana na makasama ka dito sa bahay. Huwag ka na nga magdrama. Bigyan mo na lang ako ng pera. O ito, sana bukas makasama naman kita mamasyal. Kung hindi ako busy. Bakit? Saan ka busy? Ako, napipigaw na talaga ako sa'yo, Hana. Bakit ba? Ginusto mo naman to ah. Oo, pero hanggang ngayon, hindi mo ako minahal. Kailangan pa bang lumod ako sa'yo para magmakawa na mahalin mo rin ako? Sige, lulod ako kung yan ang gusto mo. Tumayo ka na nga dyan. Hana, mahal kita. Ikaw lang yung minahal ko sa buong buhay ko. Hindi mo pa ba ako mahal hanggang ngayon? Sige, kung hindi mo ako mahal, handa akong magparaya. Sige, umalis ka na. Masong, patawarin mo ako kung hindi ko na ipakita ang pagmamahal na gusto mo. Hindi totoo na hindi kita mahal. Natatakot lang ako na ipakita sa'yo. Pero ang totoo, napamahal na ako. Talaga? Oo, Masong. Dahil sobrang bait mo. Nahulog na din yung loob ko sa'yo. Salamat. Akala ko hindi mo na ako mamahalin. Ano ka ba? Maswerte nga ako kaysa sa mga kaibigan ko. Dahil hindi tulad mo ang mga napangasawa nila. Responsable at masikaso sa akin. Doon mo ako napahanga. Salamat, Panginoon ko.